laoag sa tapat ng Pure Gold. So, meron kasing dalawang nakaparadang kabayo ngayon. So, ito-try namin mag-ikot para makita natin yung laoag. Ayan siya guys. Nandito tayo ngayon sa tapat ng Pure Gold. Ayan. So, ito-try lang natin mag-ikot doon sa doon mismo sa park. Ito-try natin. So, ayun. So, ask muna natin kung magkano. Ayan guys, sasakay na tayo. Kabayo sa kalesa pala. So, mura na sige niya. So, mag-ikot lang tayo sa park. So, yes. Mag-ikot lang tayo sa park. So, try lang natin. So, ang mura na sige niya kasi 50 pesos lang yung bayad. Dalawa kami. Ayan. Oo. So, andito kami ngayon andito kami ngayon sa park. Ayan. Ito yung park ng laoag. So, pupunta tayo ngayon sa gitna. Tara. Pupunta tayo sa gitna. So, ayan guys. Makikita nyo, nandito tayo ngayon sa park ng laoag mismo sa harap ng Kapitolyo. Ayan. Yun yung Kapitolyo ng Ilocos Norte. Laoag. Ayan. Sige. Doon tayo. Ayan. Ayan guys, yung papuntang Manila. Papunta ng San Nicolas, Ilocos Norte, sa Provincial. Tara. Nakakamiss pumunta ng Manila.
guys, pupunta man tayo ngayon dun sa Lawag o sa Pure Gold. Mamimili tayo. So, ayan guys, bago tayo umuwi. So, nag-ikot lang tayo dito. So, ayan, ganda. Ganda niya. Harap niya ikutan. Ayan. Tignan natin kung ano nakasulat. De Erigio a Iniciativa del Alcalde Mayor de esta provincia di Jose Moreno Lacale 28 de Nobyembre 1882. Tagal na pala nito guys, diba? 1882 pa siya. So tara, maganda dito pag gabi guys kasi maraming ilaw. So makikita mo talaga yung ganda ng park. Dandahan ka lang. Makikita mo talaga yung ganda ng park. So yun, ayan guys, tara.